kami ngayon sa Mega Sound Pro Plus. Bibili kami ng speaker at ano tawag daw sa ilaw natin? Dimper. Yan. Yan ang mga speaker, oh. Sa mga gusto magpabili, pwede. Punta lang kayo sa Party Favor Balloon Galumpit. Patadala ko kayo. Ayan. Kasi nagastos na ng December. Nag-lockdown nga itong 3 araw eh. Wala kang pasok. Eh, mga speaker. Ano bang lahi may-ari? Ano lahi? Pinag? Ayan, mga iba't ibang klase ng speaker. Hindi pabili sa akin. Punta lang kayo sa Party Favor Balloon Galumpit Crossing. Ayan. Alam ko ko dito sa speaker na yun. Pero marami siya leon. Oo, marami sa kapatagal sa leon. Ayan, mga powered speaker sa taas. Yan, ang beam. Ayan, ang mga mic sa taas. Ayan, ang beam. Pero ito kanya dito kinakapit ko. Ito sa kanya rin talaga. Ito ang una talaga niya. Ito yung pinakapit. Inayos lang namin ito. Dati ito maliit lang, di ba? Saka magulo ito dati. Oo, magulo yan. Magulo ito eh. Ngayon, ganda no? Maliwanag na, di ba? Dati Dati ka mong magulo na nun. Set up at J3 Resort, Tabuyok, Apalit, Pampanga.
Hey, 1, 2, mic check. 1, 2, mic check. 1, 2. Hey. Hey, hey. Mic check, 1, 2. Mic check. Mic check, 1, 2. 2, check, 1, 2. This is Scanner Mobile Lights and Sound. Operator, Lightsman. To all our visitors, welcome po ang Maui's Eating Birthday.